Hello mga keyboard warriors! Gusto mo bang gawing extra cute at unique ang keyboard mo with a Flutter Bloom keycaps? At DIY friendly pa? This keycap is a Blossom Butterfly OM profile and the printing is a durable IMD tech. At compatible nga ito sa lahat ng switches. At meron na nga itong kasamang 21 keycaps and a keycaps puller. Bawat clicks, extra pretty vibes. Kaya naman kung gusto mo nga rin dito, ay ilalagay ko na lang ang link dito sa yellow basket. Ayun lang.